ang sumisirit na tubig sa tubo ng water concessionaire ng kumpanyang Prime Water na ito dito sa Barangay San Juan, Siyudad ng San Fernando, ang naging mitsa ng buhay ng 49 anyos na si Aurelio Dueñas Jr. Nakuryente siya ng mataas na boltahe nang kumpunihin ang maliit na tubo noong alas 3 ng hapon ng May 16, 2021. Kwento ng kanyang kasamahan sa trabaho, rumesponde sila sa tawag ng parokyano ng kumpanya upang tugunan ang may leak na tubo. Ngunit sa hindi inaasahan, Pumunta po kami dun sa portion na may leakage. Yung pong kasama ko, siya pong bumaba doon sa may creek. Pag step po niya doon, wala po siyang naramdaman na kuryente. And then, nung pumunta na po siya doon sa may portion na may leakage, bigla po siyang natumba na yuko. Akala ko po na-atake lang. And then, nung try ko pong ilip yung katawan niya, nakaramdam po ako ng ground. katakataka umano na hindi lamang tubig ang umaagos sa linya ng tubo, kundi pati na kuryente. Kaya kahit na desperado nilang isalba ang nooy nag-aagaw buhay na si Mang Aurelio, pati ang mga sumaklolo ay kinapitan din umano ng matinding trauma dahil sa lakas ng boltahe ng kuryente. Umingi ako ng tulong dun sa mga dumadaan mga tao. Sila rin po, nag-ground po sila, kaya natakot din po sila. Kaya nahinto po kami sa paglilip sa kanya. Ayon kay Gilberto, misteryo sa kanila kung papaano nagkaroon ng mataas na boltahe ng kuryente sa tumatagas na tubo. Wala pong kabling nakalagay doon. Tubo lang po, kaya po hindi kami nag-expect na may kuryente doon kasi open area po yung lugar na yun. Apela ni Prime Water City of San Fernando Branch Manager Engineer John Canlas, sana raw ay magkaroon ng hazard zone ang City Engineering Office sa mga bukas na kanal o creek upang hindi makompromiso ang buhay ng mga utility workers. On our part, sir, kasi gusto lang po sana namin na upon coordination sa mga agencies involved nga po, karoon po tayo ng mga hazard warnings sa mga lugar na posibleng pangyarihan ng mga aksidenteng ganito. Hindi lang po sa kuryente, hindi lang po sa tubig, even sa mga daan like mga butas, mga manholes, ganun po, para ma-ensure din po natin yung safety ng lahat po ng mga utility workers natin, hindi lang po sa tubig, maging sa kuryente, maging po yung mga sa DPWH, lahat po ng mga workers natin na nasa field. Sa inisyal na investigasyon ng Prime Water, hindi major line ng supply ng tubig ang tumatagas na tubo na kanilang nirespondihan para ayusin. Dahil ongoing pa rin ang investigasyon kung saan nanggaling ang grounded na kuryente sa tubo, hanggang ngayon ay hindi nila maiayos ang nasirang linya ng tubig. Sa ngayon po, hindi pa po namin ma-repair yung linya until such time na masigurado po namin na patay na po or wala na pong kuryenteng dumadaloy doon. Bagamat wala pang kinumpirmang sagot si City Engineer Anel David sa sanhi ng pagkakuryente ni Mang Aurelio, sinabi niya na sa insidenteng ito, maliit man o malaking proyekto na maintenance service ng mga utility company ay kailangang magkaroon ng koordinasyon sa kanilang tanggapan. In this case, parang maliit, siguro kapag maliit na project, hindi lang dinadaan sa akin. Pero yun siguro dapat gawin, ayusin ang coordination ng mga utilities sa LGU para hindi maulit ang ganitong instance. And nakakalungkot talagang isipin sa nangyari ngayon, meron nawalang buhay. Sa pag-usisa namin kung bukod sa linya ng tubig, kung kasama sa urban planning ng syudad ang pagbaon sa lupa ng mga linya ng kuryente sa mga lamppost, sagot niya. Yun ang parang direction natin na magkaroon tayo ng mga underground cabling. Una-una kasi, yun ang pinaka safe when it comes to kapag may bagyo. Sinabi ni Engineer David na kasalukuyan na rin nilang idinudulog sa konseho ng siyudad ng San Fernando na bumalangkas ng ordinansang magre-regulate sa mga ginagawang proyekto ng mga utility companies na kailangang tumalima alinsunod sa urban planning ng siyudad. Ang dami na kasi talagang
pinapasok na linya, kanya-kanyang pasok, kanya-kanyang daanan, pero isang area lang ang hinuhukay. And there's no clear coordination sa office. Sa pagsadya ng CLTV News sa lugar na aktuhan namin, naabala ang San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO na isinasaayos ang koneksyon ng lamppost sa lugar. Bukas ang creek at puno ng basura at kapansin-pansin ang pagtagas ng tubo na sinasabing kinapitan ng nakuryenteng si Mang Aurelio. Nakipag-ugnayan ng CLTV News sa pamunuan ng SFELAPCO. Tumanggi itong magbigay ng pahayag dahil ang Prime Water umano ang kailangang magpaliwanag nito at handa naman silang makiisa sa ginagawang investigasyon. Sa panig ng pamilya ni Mang Aurelio, ano man ang resulta ng investigasyon, hindi na maibabalik ang buhay ng naaksidenteng kaanak. Hiling nila ang makatarungang kompensasyon, lalo't bago pa umano pumanaw ang kaanak ay baon na sila sa utang dahil sa naging medical na kondisyon ng namayapa. Ayun na nga po yung dinadaing namin. Actually kasi sa Sunday kahapon, walang opisina. Hindi po namin alam, lalo na yung asawa niya. Hindi po niya alam, tinitingnan niya lagi yung bag niya. Saan ko babayaran itong 35,000 nakabaon na to? May utang pa siya na 60,000. Hindi niya po alam. So, hindi naman po dapat mangyari iyon. Dapat may managutan naman po dun. Kasi nagtrabaho lang yung tito namin. Umasa lang siya na may kikitain pag uwi niya. Dapat kung sino yung may liability doon, kung sino yung may pananagutan doon, tulungan naman kami dito. Paulo G. Santos, CLTV News.